Ating pong pinapakilala yung ating tricky balm na may 6% na camphor na dito lang po ninyo makikita at ma-avail o bibili sa gfarm.bish, no? Ito po ay maganda sa warts, eczema, psoriasis, burn, arthritis, hemorrhoids, low libido, anxiety at yung tinatawag natin punggos. At kanya pong pinapaganda yung ating paghinga, o kung tayo ay may mga ubo, kung tayo ay may mga sipon, ilagay po lang natin o maglagay tayo ng konting bahagi sa mainit na tubig at langhapin para maging maganda yung ating paghinga. At ito'y nakakatulong din sa pagbaburn ng ating pots. I-rub po natin sa parte na gusto nating ma-burn, tapos coveran po natin siya ng cloth para pawisan po tayo. Marami pong pwedeng magawa or benepisyo itong tricky balm na napaka-affordable po siya at mabibili lang po ninyo dito sa gfarm.bish. Napakaganda po at napatunayan na pong napaka-bisa. Ito po ay ginagamit natin sa backache at sa mga sakit sa kasukasuhan, at napatunayan po natin na ang bisa nito ay hindi po matatawaran. Napakaganda po at subukan po ninyo para inyong mapatunayan.